Good day mga sir. Ngayon nga ay magsa-soundcheck na tayo ng ating pipe. Ito yung pipe na nabili natin na yan sa Shopee. Ito yung gawang Pinoy. Totally yan. Kaso nga lang pagka bumili kayo ng ganito, unlike sa stock na yung stock kasi parang hanggang dito eh. Hanggang dyan yung stock. Mas maikli siya ng konti, mas malaki yung elbow, tapos mas buo yung tunog niya. Siyempre, chicken pipe nga. Tapos, yun dito, yan, naka-ano lang siya, naka-spring type. Ayan, spring type. Then, subukan natin siya padyakan. Ayan yung minor niya. Minor lang muna tayo Tapos bambay natin ng konti. Ayun. Sana walang magalit na kapitbahay dito. Tapos subukan natin, i-half throttle natin. Ayun, half throttle niya. Ayun, half throttle. Ang dito, pagka nakaganyan siya, di ba? Pagka naka minor lang, tahimik lang talaga siya totally. Yan, hindi lang natin nalilinis, no? Ngayon, half throttle. Yan. Bukan natin i-full throttle, Ayan yung full throttle niya, sapa. Bali, ayun na yung naging pinakatunog niya. Yan, full throttle natin. So, ramdam na ramdam yung ganung tunog pagka tumaandar tayo, Dito kasi medyo mahirap, Wala tayo sa atin. Baka lang maingay yung mga kapitbahay natin dito, kaya isang matuling quick throttle lang yung ginagawa ko totally sa kanya. Tapos eto, pasok na pasok to sa mga yung gantong klase ng pipe. Ayan. Pasok na pasok to sa mga naka-stock hanggang 57. Okay to. Okay yung gantong pipe. Kaso nga lang talaga, ang problema lang dito, medyo mahirapan lang kayong i-fit siya totally kasi nga, yun, since alam naman natin na coffee, yun dito niya kasi yan, pinutulan ko yan kasi before, nakataas yun dito. Tapos may konting singaw dito, yan. Just normally ata, pagka naka-spring type, ang ginagawa ng iba nilalagyan ng gasket dito. Ako nilagyan ko na rin ng gasket yan. Ng gasket maker. Tapos ayun na siya. Sensya na kayo, hindi lang nalilinis.